Kaya ang ginawa ni Sir Marvin, pinost niya yung ibon. Kung kanino talaga. Then, yun nga, doon niya nalaman na sa kapitbahay lang pala niya at wala na nag-aalaga, kawawa naman. Ayun, naghanap siya na magka-adapt nitong ibon. Siyempre, dahil nag-aalaga siya ng ibon, naawa rin siya. Siyempre, gusto niya yung mas ma-deserve na makapagkalaga sa kanya. Hindi naman kasi siya nag-aalaga ng dagit. Kaya yun, mas minabuti niyang ipaampon na lang sa iba. Sa mga deserving. Kaya yun, kay Sir Marvin Galang, shoutout sa'yo. Yun. Sana gayahin natin sila. Pag may dagit, wag angkinin, pakawalan. Pero yun, depende. Kung alam mo namang walang mag-aalaga, ang gawin mo na lang, ipamigay mo sa karapat-dapat yung talagang aalagaan siya. Yun, mga kalapatids. Salamat sa iyo, Sir Marvin Galang. Yun, member siya ng NHPC. Yo, good morning mga kalapatids. At nakita nyo na naman itong pagbumukha ko na to. Paano masabi? Bali, for today's video, meron tayong good news. Dahil meron tayong tatlong pag-gift bird. Ayun, yung pag-gift bird natin galing sa kaibigan natin. Kaklab natin yon. Bali, paliwanag ko na lang sa inyo mamaya kung bakit niya binigay sa atin yung tatlong ibon. Ayun mga kalapatids, bali, magpalipad na lang muna tayo. Medyo masungit pa yung natin, kalangitan. Ayan. Habang tayo, ang tawag doon, nagpakawala, mamaya maglilinis tayo din, magpakain na tayo ng ating mga kalapate or warriors natin. Yan mga kalapatids, pakawalan ko lang muna sila. Wait lang. Yan, nagdapo pa yung isa. Hindi rumonda. Medyo maambon-ambon pa ngayon mga kalapatid. Kung walang gana lumipad, sumakas ng panahon eh. Yan, mga nagdapo. Ewan ko yung iba kung nasan. Yan mga kalapatid, mamaya na lang. Bali, linis-linis muna tayo ng ating mga baratang kulungan o pangmalakasan nating loob. Ayun, yung apat. Itong isang puti lang na iwan. Hindi madilim kasi kaya hindi natin masyadong makita yung nating warriors. Ayun, lipad na. Kaya mga kalapatids, maglilinis lang muna ako. Bye. Kaya mga kalapatids, bali tapos na tayo maglinis ng ating kulungan. Yan, okay na sila. Yan, kung mapapansin nyo, okay na yung kulungan nila. Malinis na ulit. Yan. Ang ginagawa ko lang dyan, binababara ko muna ng tubig, tsaka ko pinawalis ng walis tingting. Then, paminsan-minsan, nilalagyan din natin sila ng sunrocks para kung sakali may mga virus na kumapit, matanggal kahit paano. Yung mga kalapatids, punta naman tayo sa ating sa tatlong gift bird natin sa loob. Yung mga kalapatids, punta lang tayo saglit doon. Tara. Yung mga kalapatids, bali ito yung natin, pag gift bird, tatlo. Yan. Yung blue bar, black hook, yan, at saka itong gristle. Yan mga kalapatids, bali yung tatlong yan, dagit yan. Dagit ni Sir Marvin Galang. Yun, bali kalapati ng kapitbahay nila yan. Ngayon na nangyari, yung kapitbahay nila umalis na ng bahay nila. Kumbaga gumagawa lang daw yun doon. Then na nangyari, dahil napabayaan na, punta sa loob niya. Nangyari, syempre wala namang mag-aalagang iba. Kaya ang ginawa ni Sir Marvin, pinost niya yung ibon. Kung kanino talaga. Then, yun nga, doon niya nalaman na
sa kapitbahay lang pala niya at wala na nag-aalaga, kawawa naman. Ayun, naghanap siya na magka-adopt nitong ibon. Siyempre, dahil nag-aalaga siya ng ibon, naawa rin siya. Siyempre, gusto niya yung mas ma-deserve na makapagkalaga sa kanya. Hindi naman kasi siya nag-aalaga ng dagit. Kaya yun, mas minabuti niyang ipaampon na lang sa iba. Sa mga deserving. Kaya yun, kay Sir Marvin Galang, shoutout sa'yo. Yun. Sana gayahin natin sila. Pag may dagit, wag angkinin, pakawalan. Pero yun, depende. Kung alam mo namang walang mag-aalaga, ang gawin mo na lang, ipamigay mo sa karapat dapat yung talagang aalagaan siya. Yun mga kalapatids. Salamat sa iyo, Sir Marvin Galang. Yun, member siya ng NHPC. Ayan, pamimigay natin yan. Kaya comment lang kayo sa mga gustong humingi ng ibon at sana alagaan nyo. Ayun, bibigay ko sa inyo yan. Yun mga kalapatids, update ko naman kayo rito sa mga inakay natin. Yan, mga gutom na, hindi ko pa pinapakain eh. Yan, ito yung anak ng Santa Ana Finisher. Yan, tsaka ng Champion Line, Ramises. Mukhang sila, parehas checkered, isa checkered white light. Ito naman yung sa baba natin. Yan, Andre Litar. Mamaya pakainin na natin sila kasi mga gutom na yan. Kasi ito naman, ayan, yung Rosalind Chu. Si Rosalind Chu, kung kapatid siya ni Luis Chu. Ayan. Ayan yung ibon nun. Si Ma'am Rosalind Chu. So ito naman yung Emil Dewert natin, yan. Lilimlim. Ano yan, yung inakay nila, bali, sisingsingan natin mamaya yan. Ayan mga kalapatids, bibigyan muna natin sila ng pagkain kasi mga gutom na yan. Ayan mga kalapatids, mamaya na lang. Pakita ko sa inyo kung gaano kalalakas magsilamon yan. Ayan mga kalapatids, pakainin ko lang muna ha. Ayan mga kalapatids, bali magbigay naman tayo. Bawang juice. Ayan. Dapat kahapon pa natin ito ibibigay, kaya lang ang tawag doon, nakakalimutan natin magbabad ng bawang no isang araw. Gago! Mga patonks. Ayun, kaya ngayon lang natin siya may ibibigay. Okay lang naman yun. Ayun mga kalapatids, bigay ko lang muna. Ayun mga kalapatids, tingnan nyo kung gaano ka makakasibasib yung mga yan. Lalo na yung mga nagsusubo na to. Kahit nandito ako, hindi sila naiilang. Kasi yung iba natin naiilang pag nandito ako, kung papakain tayo. Yan. Baka mamayang tanghali ko na singsingan yung yung anak ni Rosalind Chu at saka ni Emil Dewert. Yo mga kalapatids, bali update ko na lang kayo sa mga mananalo sa yung pagbibigay natin ng gift bird galing kay Sir Marvin Galang. Yan, pakita ko ulit sa inyo. Yan, yun yung tatlo. Susuwa pa nga yata sa pagkain sila eh. Yan, tingnan nyo yung Black Hawk. Ano siya? Lugon na lugon. Yan, lugon pa yan. Sa atong yan, tutukaan pa ba? Subuhin dyan. Sige. Yo mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya. A few moments later. Yo mga kalapatids, parang inaabot ng malakas na ulan yung ating mga warriors. Sana makauwi pa sila. Ayan, kung mapapansin nyo, bahang-baha na rito sa amin. Ayan mga kalapatids, sana makauwi pa yung ating mga warriors. Ayan. Hanggang dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. Ayun, shoutout nga pala sa mga silent viewers natin at saka sa mga nanonood sa atin. Ayun, hanggang dito na lang. Update ko na lang kayo pag nakauwi sila, kawawa naman. Ang lakas ng ulan, no. Ayun, mga kalapatids, bye.